magandang umaga mga ka-SDS. So ngayong araw, gagawa tayo ng foaming DIY. So ito yung para sa car wash. Yung para siyang foam. So yan, inugupit ko na yung sponge natin. Kailangan natin na maliit lang ng yung kulay green. Kailangan natin yung yellow, iiwalay natin. And then kailangan natin ng joy, tsaka yung last yung ating hand pump sprayer na nabili ko sa Shopee ng 135. So mabilang siya kung natin itong nozzle, and then sa loob lagyan natin yung kulay green na sponge. So kailangan natin mas maliit. So ang sabi lang gawin natin steps: prepare the materials, lagyan ng sponge yung condition, tapos bubutakan natin yung maliit sa loob. Tapos ito lang. So ayan, bubutasin natin yung maliit na tube. So dalawa kasi yan, yung malaki at saka yung maliit. So bakit natin kailangan butasin yung maliit? Para continuous yung hangin na lalabas. So hindi na tayo mahirapan mag-pump. So actually itong video na to, it's original from TikTok. So nakita ko lang para i-share sa inyo yung hindi mga mahilig mag-TikTok dyan. Pinapakita ko lang, and then check ko lang kung totoo ba. Okay, so ang last natin step is paglagay ng joy, or you can use yung mga car wash na liquid soap, and then last is yung tubig na natin. Maglalagay tayo ng tubig. So we're done with this. Ayun na. So lagyan tubig, puloy natin hanggat maaari, and then i-shake natin. So actually kahit di naman siya doon i-shake ng i-shake, magano naman, may mapapap naman sa loob. And then let's see the result. Let's try. Check natin kung effective na. So, effective na ang gamit. Continue siya. Ang dami. So, nakakatawa na talaga. So, if you have questions, just write on the comment section. And then, maghanap pa tayo ng mga content sa TikTok or any para ma-share naman sa inyo mga SDS. So don't forget to like, subscribe, and comment if gusto nyo itong video na to. So lagyan natin lahat ng foam sa buong motor natin. Ayan, effective siya. So hindi ko napapakita yung babanlawan. So ito lang ayos sa akin. Ayan. Very effective.